Gagawa tayo ng trending na tuna bread pie. Para sa written ingredients, please check description box. In a bowl, i-combine natin ang tuna, salt and pepper to taste, onion, carrots, mushroom, and sandwich bread. Sa sibuyas, pwedeng gumamit ng white onion. Ang mushroom naman natin ay optional lang. Sandwich bread ang gamit ko dahil templado siya, pero pwedeng gumamit ng mayonnaise. Haluin lang natin ng mabuti. Ngayon naman, i-flatten natin ang white bread. So kung napapansin nyo, hindi ko tinanggal ang crust ng ating bread kasi sayang naman kung itatapon. Maglagay tayo ng cheese sa ibabaw ng ating bread. Kung ayaw nyo ng ganito, pwede nyo i-grate ang cheese tapos ihalo nyo sa ating tuna mixture. Ipatong naman natin sa cheese ang tuna filling. Huwag masyadong marami ang palaman. And then, i-fold natin ang bread at i-seal natin ang mga gilid gamit ang tinidor. And yes, okay lang kung may konting punit ang ating breads. Kasi pwede siyang ma-sealed ng ating eggs and breadcrumbs. So ayan, eto ang itsura niya after nating ma-sealed ang mga gilid. Kung ayaw nyo ng ganyan, pwede din na i-roll nyo ang bread. So again, maglagay lang tayo ng cheese at tuna filling. Pahiran natin ang mga gilid nito ng beaten egg. I-roll natin ito at i-seal natin ang magkabilang gilid gamit ang tinidor. Ngayon naman, bago tayo magprito, i-dip natin ang bread sa beaten eggs. Siguraduhin na lahat ng parts ng bread ay na-dip sa egg. Tapos, i-coat natin ito ng breadcrumbs. At prituhin natin ito until golden brown. And remember, huwag mag-overcrowd kapag nagpiprito. So kung napapansin nyo, maliit ang gamit kong pan para tipid sa mantika. Baliktarin natin para maluto ang kabilang side. Kapag luto na ang mga ito, hanguin natin and drain the excess oil. So ayan, eto na ang ating trending na tuna bread pie. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Yum. Alam nyo, honestly, kahit ganun siya ka-simple lang, ang sarap niya. Yung pagprito kasi nito, alam mo yung maiba na siyang texture at yes, sa lasa, meron talagang naiba. Kasi yung bread, syempre medyo nag-absorb siya ng konting oil. But yung lasa niya, not in a bad way, ang sarap. Alam mo naman, basta prito, masarap. Basta yun, masarap siya actually. Gustong-gusto ko siya. Yum. This is a best way or another way to eat a tuna sandwich, di ba? Sarap. Actually, gusto ko siya. Pero talagang ibang taste or character kapag prinito mo siya. Merong maiiba talaga sa lasa. Kasi parang, alam mo kumakain ka ng bread, pero basta may iba. And nagustuhan ko din yung cheese. Akala ko matatapangan ako na may cheese, pero for me, it's alright. Okay siya. Hindi nga ganun siya kaalat. Balancing-balanse. Naalala nyo, gumawa rin tayo ng rolled na pizza gamit din ang sliced bread, di ba? Alam mo yung ang dami talagang pwedeng gawin sa mga simpleng sangkap. Pero kung gusto nyo talagang gumawa ng pie talaga, yung crust niya ay pwede nyo gamitin yung ating palaman. Tapos gamitin nyo
yung dough ng empanada natin for the tuna pie. Ganun. Pwede yun. Ang gusto ko to na bagong luto. Not hot. Medyo maano mo na meron siyang medyo warm pero talagang carry na. Ang sarap niya. In fairness, gustong-gusto ko siya. Talagang nag-trending siya ngayon sa Facebook. Siguro nga dahil ang dami nating canned tuna sa ating pantry. Dahil nga yung ibang mga city nag-close. Alam mo na. Stay home lang. Pero masarap siya ha. Talagang gusto ko siya. Malasa talaga. Kung meron kayong ibang naisip na pwedeng ilagay, like siguro hotdog or tocino or longganisa, pwede ba? Yung mga ganon, pwede naman. Pero huwag masyadong loaded kasi baka mapunit na yung bread nyo. Or pwedeng gumamit ng mas malaking bread, mas malaking slice bread para mas marami yung malagay mo na stuff. Kasi sa akin, maliit yung slice bread ko. So, ayan. Sana gawin nyo. I know, marami kayong tuna dyan sa bahay nyo. Ang sarap niya, promise. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 15 pieces. Ang cost per yield ay 9 pesos and 26 cents. Pwede mo ibenta ng 15 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang blueberry cheesecake ni Miss Florence. Eto naman ang kanyang mga kakanin. At ang box niya ay merong hand-painted ng kanyang anak. At eto naman ang kanyang mga cakes and cupcakes. No-bake chocolate mousse cake by Miss Louie. At eto naman ang kanyang mga cakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta kayong lahat? I know hindi madali ang pinagdadaanan natin ngayon. Yung iba ay okay naman na nasa bahay lang. Pero mas marami talaga sa atin na nahihirapan na ganito ang ating sitwasyon. Kasi yung iba talaga sa atin is isang kahig, isang tuka. So they need to work every day para everyday sila makabili ng pagkain. Yung government naman natin, they are doing everything. Pero hindi natin maikakaila na mayroong mga barangay or lugar na kulang sa serbisyo. So kung meron kayong extra, tulungan natin yung ibang kapitbahay natin. So ganoon talaga yun. We need
to help each other. So ayan, again, salamat sa suporta at huwag kalimutang magdasal lagi. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!